Hello guys, may iba naman tayong ginagawa na saranggola or kuryon. Ito na guys, abangan nyo ang paglipad ng ating saranggola guys. Watch out, masaya naman tayo nito. Bago ko lang ito binalatan, hindi pa natapos. At sa sunod na araw, paliparin ko na ito. Hello guys, tapos na ang ating saranggola guys. Tingnan nyo guys. Handa na itong paliparin guys. Sama tayo, palipad. Guys, ito na guys, pinalipad ko na. Andyan na sa taas. Okay, dali. Hello. Saranggola yan. Guys, ito na. Pinalipad na namin yung saranggola natin. One click lang. Tangtang pantiw kang braron. Ano, wag tang hangin. Ito na guys, tingnan nyo. I-zoom yan. Sobra! Gusto sana ay! Wow! Sarang! Sarang! Ganda ng lipad! Ganda ng lipad guys! One click lang! Tama, malakas ang hangin ngayon. Lolo! Layang! Wait, sandong, kaya kung nga sandong, ano ni? Okay. Bantay, bantay. Tip na. Wait, sa. Hawa. Kiba dugla. Wait sa. Lapas sa taas. Guys, ang lakas na ng hangin. Ang layo na ng saranggola natin. Nawagtang na. Hindi na masyadong makita sa itaas guys. So may marami pa kaming mga nylon o tansi. Sana maubos natin to. May pinatang siro, tumba na kung sama diyon. Una pa na. Pero humus naman no. May tangsi gani. Sabot lang ni kiring.
guys, ang layo na. Napakasaya magpalipad ng saranggola guys, lalong-lalo na kapag kita ang gumagawa ng saranggola. Walang kalalagyan ng saya at mapawi rin ang ating mga pagod at the same time mawala yung ating mga problema. Ito lang libangan ko guys pag wala akong trabaho. Ito yung aking libangan, kasama yung mga bata at saka yung mga kasamahan namin dito sa paliparan. Napakasaya guys pag magpalipad tayo ng saranggola. Ang ingay ng bubong guys, yung sira na bubong sa waiting shed namin pag daan ng bagyong Odette, napakaingay. Dito po kami nagpalipad guys kasi wala nang mga kahoy sa ibaba na makaabala ng ating saranggola. Pag mawala naman ng hangin guys ay biglang guys para siyang higupin ng gravity sa guys, sobrang lalim sa ibaba guys. Wala nang hangin doon, tapos maputa na kami ng pagkawala ng hangin. Biglang mawala yung hangin, doon na kami kunin namin sa ibaba ang saranggola namin na nawala ng hangin. Ang layo na guys, hindi pa naubos. Tingnan nyo guys, ang layo na, hindi pa naubos. Ang liit na. Hindi kita. Yan. Ang layo na. Pinakita. Yan. Pakalayo. Hindi pa naubos. Ubusin natin to. Ang layo guys. Hindi na kita yung kabuuan o yung form ng ating saranggola sa sobrang layo. Yan. Yan guys. Ang layo guys. Hindi pa naubos. Medyo malakas yung hangin ngayon guys, pero kayang-kaya ng ating saranggola. Hanggang dito na lang guys. Huwag kalimutang mag-subscribe. Bye bye.